Hello guys, dumating na po order ko sa online na grinder. Wireless po siya. Try po natin buksan. Ang tatak niya ay TANZU. Hindi kaya natanso, baka natanso ako. Mura lang siya. Ito lang ang presyo niya. Naka-discount tayo ng mahigit 300 pesos yung na-discount. Dahil siya ay, yung order ko ay December 12. Kaya nagkaroon ng discount. Free shipping. Ito na yung tatak niya. TANZU. Oh, Chinese yan. Chinese yung tatak niya. Oh. May ano siya dito. Meron din dito. Tignan natin. TANZU, Chinese. Open natin. Yung laman. Wow. Meron siyang manual. Lithium. Meron din siya ito. Meron siyang charger. Meron siyang handle. Battery charger. Oh, mabigat. Okay ah. Tsaka itong cover. Meron din siya mga kasama ng accessories. 120. Hindi pa siguro ito. Yan siya. 2, 3, 4, 5. Meron siya nito. Liha. Bapping. At saka cutting list. 1, 2, 3, 4, 5. At saka isang diamond cutting ang semento o ang tiles ang chick din ang kanyang convert
Meron din siyang pang kahoy. Ito pinapamangkahoy nito. Blade pang kahoy. Oh, delikado ito. Kasi ba yung music natin? Hanggang marinig. At saka ito na yung ating grinder. Oh, sana okay. Siya. Natin siya. Yun. Okay. Uy. Pero okay naman umaga. Low. Okay naman. Meron tayo na pansaw. Bakit yun ito siya parang mura. Hindi maganda dito ah. Ayaw. Hindi maganda doon sa loob, may ikot siya sa loob. Bakit ganun tagilid? Ah, tagilid talaga oh. Bakit tagilid? Wala sa eskwala oh. Itag oh. Dapat tips. Tagilid siya. Naka. Bakit na ganun? Bakit tagilid? Tagilid siya. Ako na, hindi ko try natin yung mga isa. Meron ako. Ito lang. Aking luma. Luma ito, luma. Asya ako nito. Sa isang grinder. Parehas naman. Wala, tagilid talaga. Oh. Tagilid talaga siya. Hindi siya nakaskwala na ito ganito. Hindi siya dito tumama. Oh. Tagilid siya dapat yun. Yun lang ang masama dito. Hindi siya skwalado. Pero okay naman makakita. Tingnan natin ha. Magpalit itong ating
Okay naman siya. Oh. Okay naman siya dito. Narag lang. Okay naman. Ito lang ang diferensya. Bali, ito lang ang pula ko dito sa TANZU na ito. TANZU. Basag ng ano. TANZU. Kaya kung matibay kaya ito. Pwede nyo kami hindi siya talaga siya direct pindot mo na inalang try natin kung pwede na sa impact lens kung pwede dito. Mahaba na itong video ko. Kaya ang battery na impact lens kung kasukat. Kasukat din. Pwede rin. Kasukat din pala siya. Pwede rin pala. Magagamit din. Pwede rin naman yung kanya doon sa impact lens. Yan, no. Umaga na rin. Sakto. Talaga sa mga gustong bumili, okay po ito. Ito lang ang problema, tagilid lang talagang butas niya dito. Nakaganon siya. Dapat ganyan eh. Nakaganon. Yun lang, okay naman. Lagyan po natin yung try po natin mag-cutting. Ano to, solid. Try natin yung charger niya. Hindi ko na nakita kanina sa video kung gumagana yung charger. Ito yung charger niya. Yung sinaksak natin ito gumagana. Yun siya pag nag-charge. Naka-red. Pag walang charge, naka-green.
siya pag naka-charge. So yun